Ito po ang ating mga ingredients. Meron po tayong graham crackers, crushed graham, 2 nestle cream, 2 condensed, at meron tayong today's or fruit cocktail para sa ating toppings. So, bago po tayo mag-start, imimix po muna natin ang condensed milk at ang ating nestle cream. So, ilalagay lang po natin. Pag okay na po, ilalagay na po natin ang ating graham cake dito sa ating lalagyan. So, bago po yan, lalagyan po muna natin ng condensed at nestle cream. Dito sa ating lalagyan. Make sure po na naghugas kayo ng kamay bago kayo gumawa nito. Madali lang po ang paggawa nito. Kaya hindi po siya sobrang hirap. Kaya kahit walang occasion, pwede kayong gumawa. Pagkatapos po natin lagyan, lalagyan na po natin siya ng ating fruit cocktail. Spread lang po natin. Pagkatapos po ng ating second layer, lalagyan po ulit natin siya ng ating mixed condensed cream, condensed at nestle cream. Then, repeat lang po natin yung process. Lalagyan po ulit natin ng ating fruit cocktail. Then, ilalagay na po natin ang ating nestle cream na may kasamang condensed milk. Pwede na po nating ilagay ang ating crushed grahams. Lagay po natin sa ibabaw.
Then, ilalagay na po natin yung natira nating fruit cocktail. At ito na po ang ating finished product na ating graham cake. So, i-freeze po natin to sa ating freezer ng overnight. Para po kinabukasan, sa Christmas or sa kahit anong occasion, masarap po. Bye! Bisa mo? Natapon. Ako na?